What's up? What's up mga kapay? What's up mga papi? Halat lang, ako muna. Arong ko, tigkwata lang siya. Okay, what's up mga papi? Okay, so another day, another vlog na naman tayo. Everyday vlogging tayo mga papi, no? Okay, so di tayo nakamotor kasi mukhang uulan. Tapos may mga dala-dala kaming gamit, mga camera. Tapos kung ano-ano pa, pakita mo pa rin. Yeah. May shoot kaming gagawin ngayong araw, ano? Arani ko naman ganyan. Arani yung boss. Arayo unaman na. Ayan. Okay, so may gagawin kaming shot. May trabaho kami ni Alex. Magiging videographer kami ni Boss Arlan ngayong araw. OG Fresh Arlan. So pupunta kami ng ng Pakul ata or Carolina. Pupunta kami sa mini zoo ni Boss Jabar Tatel. Alright. So may mag-shoot siya ng podcast niya doon. Si Boss Arlan ay mag-shoot ng podcast niya doon. Tapos kami naman ang videographer, photographer, videographer. So ito yung mga ginagawa ko kapag wala akong ginagawa. Ito yung mga extra grind natin mga papi na pinagkakakitaan, regular extra income. Maganda na rin to kasi para mas napapractice tayo sa paggawa ng mga video, ano. Okay. Magmumotor sana kami kaso tignan nyo ulan, no. Pwedeng mo Alex, oh. Ito ng ito. Yan, so mukhang uulan siya eh. So nagsasakyan na lang tayo. Nanghiram tayo ng sasakyan. Okay, so punta muna tayo ng Motor Trade, tapos DMT Hub, tapos diretso tayo kila Boss Jabar. Alright, let's go. Pareho nang nakakahon ang kahunta, ang dalawang. Sobra na kami, boss. Okay guys, so papunta na kaming San Felipe. Ano ito? Anong ville to? Basta, papunta na San Felipe. So nag-aantay na daw si Boss Jabar kasi nag-adjust sila ng oras, dapat alauna. Tapos naging alas 2 yung namin, yung video shoot namin. Nauna na sila doon, tapos pasunod na rin kami. Tapos sana wag nang umulan kasi bala ko mag-drone doon. Tapos makikita natin yung mga alaga ni Boss Jabar na na mga hayop, mga buaya, mga ahas. So magpapapicture tayo. Dito ko graduate ng masters. Master's degree Caceres Sports Arena. Yan, diyan tayo graduate ng master's degree in cockfighting. Okay, Parkview pala ang natin, Parkview ang location. Yan. Malapit na tayo kila Boss Jabar. Siya. Oy! Ang harong ninda. Dahil ka pa doon, video mo lang. Ano ba ito? Let's go! Ay, warayaan si Nonoy. Pista? Piyesta nga. Continue, you 2 weeks, more than 2 weeks na biik. Pag-meet ni Nonoy.
Ini baga bro, tigral ko, retic berm. Isuway ko lang kayo, habang Pwede pala niya ni Saro. Hindi, ito bat eater bag si Mrs. Makatakutan Sige, Saro. Ano man yung retic? Nag-chat na nga. May mga saradit na. Ini, ano ni Bowo ko. Nagbibenta ka, sir? Ay, Mio. RTV yun. Bro, lunok na ako ni. Gusto mo, boss? Ano ni babae? Ano ang trip ko, oh. 5. Ay, babae yan bro. Ito si lalaki. Ining binakal ko ta. Si inot ko bagang lalaki. Si inot ko bagang lalaki. Tig nagadan. Ito nagkabukol sa ano. Bakal akong bago. Pero tigdakula naman tulos. Sino magayon? Gura anong araw ganyan? 30. Isus. Itong puti is si Snow. Pambayad na garpo- Ano ni? garpo Pambahog? dito. Pambahog. Jag saradit. Ini lang dati. Huwag pa digdo sa... Alex, awilo mo ni. Magbaba ka para may... Puta! Oo, hanggang sa gitna. Nagkakan urig, boss. Lunok na daw kaya. Puta iyo. Kumain daw ng baboy, mga pare. Kumain siya ng ano, ng biik. Fucking shit. Hindi na ito maray nakamuktakan. Mga bago yan ba? Eh, yung si bagong... Si ano ko ning hatch. Puro hindi puti. May nabakal naman pirana. Saro ko yan. 14 ang baraka lang. Eh, puro kay babae niyo. Pwede na. Pag cash. Ang iba kati pa installment ko na ta. Pero iuman sana. Yan, gano'n lang kawan. Gano'n rubber lang ay. Nagtakula yan. Araw yung kanin. Ini si ama kayo. Ini 1-year-old ni. Ini si ama. Ano sa lahat si Lalco. Kaya na siya masaro-saro. Murago ng enclosure, ano? Ini si ina. Ay ano ni iba man. Iyan pala ni Saradit. Ini si ina. Anong ano ni Saro? Purple Passion. Halina niyo sa 2014 ano ba? O 7. Mabuti yan. Tangin. Ang galabi ko. Uy, fuck. Ano man si adult? Puta, pobya ko yan. Ang kondisyon ko dyan, pag tinuka ka sa imo na. Putang ina. Mabuti yan. Mabuti yan. Pati si mga aki ko, pag nahiling mo, karaputan na. May. Saka magkagat man yan, harayuon sa bituka. Ano? Iyo, kada ko lang nagdidirig din na tarakot sa alas. Ay, bako man pala niya sinda sa bako man pala niya sinang salay. Akala mo kaya makintab, mahal na sorgaro bagahito na. Iyo, akala ko. Pero naman si Sabi Gano'n baga mapulot? Ay, ano yan? Payatot lang. Kuyaton mo kahirapon kaya Ay, iyo. Sa inyo tama. Si Direk. May ano man ako. Si Direk. May ano man ako, may mic ako para sure mo. Para manigit. Sige ka digdi bro, may crocodile man digdi. Iyo. Hindi ako na kayo. Gano'n miss. Sa isang ninilog lakaw. Okay man kita sir na mag-hero. Pwede man ako mas magayon na mag-moving. Hindi man yung arugin, nasa luwas si crocodile. Oo, dahil na kita mag-ano. Yung lamesa. Pero lagang ko di dading sarong lamesa to. May aramba. Pero dahil mahasin. Iyo. Sana magparakuro ako ta kanya. Okay nga ni Ensa? Okay lang yan. Hindi yung kinakakan, ini sira. Bako, ano yan? Janitor fish. Ngunit ito, maano yan ito. Panglinig, naglilinig yan. Iyo. Bigla ko yan dyan. Para linis. Hindi yung Pero taon na kinakakan. yun siya. 4. Lapit. Ay, masyado. Dahil magbawal mag-araw. May papel ako. May papel niya. Pwede. Hindi yung kinakakan. Ay, Pag siguro, makuha lang akong ano. Makuha lang akong ano. naglilibang-libang. Okay, no? Work. Sabi yung video mo na, pataas. I-drone ko ni. Ubus mo na yung... May kaagaw pang ano. Oh, ito na oh. Pakita mo. Ano mo? Uy, Alex, video mo na. Dahil sa weird dito. Sa iya yan eh. Sa in. Sa iya man yan. Eh, kinakakan yan? Pa? Sige na, lomo na. Oh, dahil wait lang, bibidyoin ta, bibidyoin. Alisin ko muna to. Wait. Dapat yung boring yung nagmahal. Punta na, gecko. Ano yan? Gilda dragon. Ano yan?
Garo desert lizard. Perang Australia. perang al daw yan sir, sarang mid niyang araw pa. Garo iman, sige, labo-labo bugin ako din sa every other day. Pag naka... Si Mana? Picturean ta ka dyan na. Ano agad ang open. No, magandang choice. So ganda na boses. Ang gagawin sila dito sa Dapat magkusog ka mo ng boses ta open. Araw mo na. Natatakot talaga ako. O yan na. O yan na. Hindi mo mo talaga. Gagamit ko sa ano. Yeah. Picture. Hindi ka mo try na. Atras ka na. Ano ba atong gabaga? Di ka giro. Oh, Nil, kailangan Nil. Kasoy. Soy na, Soy. Ano na, experience yan, Soy. Di man yan na. Ano mo daw ni Alex, i-click mo daw yung tabor, tipis mo, sayang ka experience. Karang kilo to nila. Hindi ko galit. Nagigilipag ako. Dahil normal yan. Ay, Di mo papagkatong sa kumpati. Ano yung ibuko? isasabit sa imo. Yibigay. Yeah, di ba strong mo na. Okay mga papi. So andito tayo sa ano niya, sa ano ni Boss Jabar sa crib. Ayan, may mga ayan yung mga ahas niya. Ayan. Tapos ito kumain pa lang daw ng ano, ng baboy. Shit. Fucking. Yan o. Katingin pan, boss. Tapos may mga may buaya din dito, no? Ayan, may mga pampakain sa ano to. Mga rats. Shit. Tapos ini ang classic. Classic. Ayan ah. So actually, di pa kami nakakapagsimula ng shoot kasi umuulan. Masyadong maingay. So pinapatila lang natin yung ulan tapos diretso tayo sa shoot. Alright. So si Sir Jabar, nakasama na natin siya sa trail before. Ito yung motor niyang gamit noon. Ayan o. WRF. So nakasama ko siya sa trail site papuntang Black Hole. So first time kong mag-trail, siya yung kasama ko. Kami na yung nang istorbo mga papi, kami pa yung pina-snack. Ayan. Kapatid ko, putang ina, kumakain na. Masupog ka man. Ay, thank you ma'am. Yan si ma'am, oh. Napakabait ni ma'am. Thank you ma'am. 9% lang magandaan. Tadaan nyo na lang na. Anong sabi na? Sige, ano? Sige, tatawa kasi magamit, girl. exciting part tulos. Exciting part. Doon tayo sa exciting part. Snack. Dealer baga kami tigdisa na agad yung ano. It could either be dog food or yung sa ano, sa baboy. How about yung ano, yung Sa big boys naman, kasi once or depende sa meal, pag malaki, ginagawa ko is once a month na lang ako magpakain. So very, hindi siya magastos. Hindi talaga siya magastos. So considering, 100 yung called na chicken layer. So for that particular steak, gagastos ka lang ng 100, 200 pesos for the month. Ilan pa lang naman to. So kaya pa ng budget.
Okay, so ito, may hawak ko dito isa ball python. So anong morph dito, sir? It's a banana mystic pie. Male. Kasi usually pag banana talaga, ano yan? Usually ano yan? Male. Pag banana. Male. So, ito, magkano yung nakabot ang ganito, sir? Ano yan? Marami man lang kita. Ito wala na maraming lang nakapindog na pinatsog ko. Yun na yun. Ay, nanil. Photo na. Photo na. Sila balok pa. Ay na. Magtanasan mo siya. Okay, so ito na yung sinasabi ko sa inyo kanina na papakita natin ngayon. So, hindi lahat ng mga keepers meron ito eh. So, ahas talagang kayang alagaan. So, ito medyo kakaiba. So, ito, ano to sir? Ano nito? Ano yan? Spectacled caiman. Okay, so Caiman crocodilus. Yan yung scientific ano niya. Maurag. May orasyon niya ito. di na po Okay. So, inabot na tayo ng gabi mga papi. So, nakakatapos lang namin sa shoot sa podcast ni Boss Arlan. Tapos, small world kasi nakilala natin si Boss Jabar. Mga close pala natin siya, mga basta kakilala nila yung mga kamag-anak ko, mga ganyan pinsan. So, mas madali yung para yung connection, di ba? Okay, so shout out kay Boss Jabar. So, nice meeting you, sir. Napakalupit. Actually, nakasama ko na yan si Boss Jabar sa trail. Alright. Okay, sa mga di pa nakakapag-subscribe, please do like, comment, share, and subscribe sa aking YouTube channel. So, follow nyo rin ako sa Facebook. May mga pinopost tayo dyan. Iba't iba naman yung pinopost natin, Sa TikTok, mayroon din tayong mga pinopost. So, follow nyo lang ako. Alright. So hanggang dito lang mga papi. Yan. Ride safe sa inyong lahat. Alright. Peace.